YouTube, iba yung YouTube, iba yung Meta. Oo. Dapat mag-ano kayo ng YouTube. Sino ba taas? Oy, sino ba taas? Meron ka? Gabriel lang taas. Wala ka may YouTube. Ano ba tayo? Oh, mataas pa yan. Morning! Oh, mamita! Lolo! Kiss mamita, babe! I miss you! Kiss mamita! Sleep. Like, I think 9:30. Okay. Mamita, Lolo, Lolo, Miss Lolo, oh, tara siya. Miss Lolo, I'm Mr. Mike. Look right here, boss! Smell na naman. Oh, nakikiramdam ko. Hi, Carolina. Yung mga bilis. Why you're so serious today? Sa lola pa na smile eh. Oh. Smile na naman. Wala na. Oh, nakikiramdam ko.